Sound check, check, check. Sound check. Ito. Ayan, ang bilis bumaba ng ano. Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Siyempre, ano pa ba? Ito po ang topic. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako po muna ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. Jana Lumbang Parungaw po. Mga kabalenka, tayo po ay live na live sa CLTV 36, so pwedeng-pwede po kayong magkomento at sumali sa ating kwentuhan. Hindi lang po dito sa CLTV 36 official Facebook account, maging sa CLTV 36 News. Nako, i-follow nyo rin po ang aming iba pang social media pages account, ang sa Instagram, CLTV 36, sa Twitter, CLTV 36, sa YouTube po, no, yung CLTV 36 official at ang aming website, cltv36.tv. At kami po ay nakiki-TikTok na rin at CLTV36. O mga kabalen, kayo po na naghihintay at laging tumututok sa ating question of the day. Narito po ang katanungan ngayong araw. Ano ang playlist mo tuwing umuulan? Ako, pakanta-kanta lang kapag umuulan. Yan po, narito ang sabi ni Geng Reyes Maglalang, Walking in the Rain by A1. Ako, yung mga fans ng A1 dyan, alam na alam nyo ang kantang yan. Sabi ni Romel Canlas, All by Myself. Naku, napakataas ng kantang yan. Siguro talaga namang dahil alam naman natin, pag umuulan, medyo maingay ang patak ng ulan. Kaya kung kakantahin mo to All by Myself, ayokong subukan kasi baka maulan tayo ng boses bago matapos ang ating episode ngayong araw. Sabi naman ni Alejandro Tragora, Nicodemus, masarap masarap matulog kapag ganyan, kaya di ako nakakapag-music, sabi niya. Oo nga naman, totoo yan, masarap matulog kapag umuulan. At sabi naman ni Eli, Wina Manalo Kulala, Versace on the floor. Naku, napapaindak siguro si Eli dito sa kanyang playlist kapag umuulan. Ayan, bago po tayo dumako sa ating kwentuhan, gusto ko po munang i-greet ng happy birthday ang aking bunso, Italia
Parungaw. Naku, nagse-celebrate po siya ng kanyang ikatlong taong kaarawan ngayong araw. Pero tingnan nyo naman po, kahit may celebration, syempre, the show must go on. Nandito pa rin po ako and later na lang ako babawi sa aking anak para sa kanyang celebration. At kayo po, lahat na nagse-celebrate ng birthday ninyo, kung may pasok po kayo at syempre kung kayo ay nag-opisina at nagtrabaho, no? Siguro meron naman mamayang gabi para sa inyong celebration. At napakaganda po na kahit anuman po yung way na kung kahit paano natin isineselebrate yung ating birthday, ang mahalaga po ay we are thankful na binibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na magawa pa po yung ating mission sa buhay. Tara na po sa ating kwentuhan, no? Bilang selebrasyon sa ika-125 anibersaryo ng Philippine Independence Day, naku, ang Museum of Philippine Social History ay magsasagawa ng isang freedom concert. Tampok po ang iba't ibang grupo ng mga local visual and performing artists. Ano nga ba ang dahilan sa pagbuo ng makabuluhang event na ito? At ano pa ang pwedeng asahan mula rito? Yan ang sabay-sabay nating aalamin kasama ang Senior Shrine Curator ng Museum of Philippine Social History na si Miss Bettina Ariola. Ma'am Beth, welcome po sa topic. Baka meron kayong gustong batiin. Good afternoon po sa lahat, sa inyong lahat, sa aking mga katrabaho dito po sa Museum of Philippine Social History na taos-pusong araw-araw po ay nagtatrabaho para lang mabuo ang aming exhibit at ang aming concert para sa Araw ng Kalayaan natin. Ma'am, kapag talagang pumapasok ang Independence Day, kayo po dahil lang ang inyo pong unit ay isa sa mga sangay ng National Historical Commission of the Philippines ay very active talaga kasi napakahalaga ng Independence Day para po sa ating mga Pilipino. So, I believe you are very busy po and thank you for your time kasi sinamahan nyo kami sa aming kwentuhan. Pero kapag ganito po talaga, ma'am, ano usually yung mga activity before po ang taong ito, ano po talaga yung mga pinaghahandaan yung mga activities related po ba talaga sa ating history? Yes po. So nagsimula po ang celebration po natin ng commemoration ng independence dito sa Angeles City simula noong 2014. Ang nagpasimula po nito ay ang Culyat Foundation na nagtatrabaho sa Museo ng Angeles kung saan naisipan nila na magkaroon ng commemoration for the celebration of the first anniversary of the Philippine independence dito sa Angeles na naganap po noong 1899 na dito po naglagida ang dati nating presidente na si Emilio Aguinaldo. At yan po lahat ay in coordination with your office po. Ano Ma'am Beth? Yes po. And then eventually po, through the years, nasundan po hanggang sa nagbukas na po yung museum namin. Dito po, yung Museum of Philippine Social History in 2015. And from then on, we were the ones who were heading the celebration together with the Angeles City government po. Opo, congratulations po. At least through your office, siguro po in partnership with the local government unit, dyan po sa Ciudad San Fernando. At nakikita naman din po ng ating mga karehiyon na meron tayong mga oras na ibinibigay sa ganitong kahalagang mga okasyon po sa ating bansa. Pero para po sa kaalaman po ng ating mga manonood, Ma'am Beth, ano po ba talaga ang pinaka-mandato po ng National Historical Commission of the Philippines at bakit po kayo may ganyang opisina po dito po sa Pamintuan Residence po sa Angeles City? Siyempre po, ang National Historical Commission ay nakatask po para ating i-disseminate yung information regarding sa ating kasaysayan, lalo't-lalo na sa araw ng ating kalayaan. At iba pang importanteng araw ng mga heroes natin, mga national heroes and other historical events that took place in the history of our nation. Opo. Ma'am, no, sineselebrate natin yung mga mahalagang dates sa ating kasaysayan, no? Yung mga mahalagang lugar sa ating bansa ay pinipreserve natin, kagaya ng Pamintuan Residence. Gaano po ba kahalaga ang kasaysayan para sa kasalukuyan? May relevance pa po ba? Bakit kailangan pa nating balikan yung mga nangyari noong June 12 na 125 years na ang nakararaan? Ano po ang kailangan naming maintindihan
lalo na sa mga kabataan kung bakit may mga ganito tayong activities? Alam niyo po, importante na inaaral natin ng ating kasaysayan kasi doon tayo nanggagaling. So, yun po yung mga aral na makukuha natin dun sa nakaraan, magagamit natin para sa ating kinabukasan o sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Madalas, nadadaan-daanan lang ng iba ang ating Correct. kasaysayan, hindi nagiging paborito ng mga estudyante kasi nahihirapan sila sa memorization. But history is not about memorization. It's about finding your roots, finding your identity as an individual, as a person. So kaya kailangan natin lagit-lagi balikan ng ating nakaraan para mayroon tayong matutunan at magamit ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Correct. At saka tayo po, nakikisali naman talaga ako mga kabataan. No? Siguro appreciation na rin po. Siguro kung hindi dahil dun sa mga tao nung nakaraan, wala po tayong ganitong conversation. Siguro hanggang ngayon ay sakop pa rin tayo ng mga dayuhan. Imagine, ilang hundreds of years tayong sinakop ng mga dayuhan. But now, meron tayong demokrasya, meron tayong kalayaan na masasabi natin, na i-enjoy natin sa kasalukuyan. Ma'am Beth, kayo po Totoo. sa Pamintuan residents, are you open po sa mga bumibisita para mas maintindihan po ang ating kasaysayan? And nakikita po ba natin na marami namang interesado sa mga kasalukuyang henerasyon? Opo, marami po. Hindi lang po yan sa mga bata, kundi pati sa mga matatanda na binabalikan nila yung nakaraan na sinasabi nila pag pumunta sila dito, ay, yung lola ko, mayroong singer sewing machine noong unang panahon. Sabi nila, Correct. mabibighani sila sa mga nakikita nila dito sa loob ng museum kung gaano namin na-preserve yung bahay. Na imagine, 133 years old na po itong bahay. Tinirhan ito ng maraming kilalang opisyal sa Pilipinas at siya namang hanggang ngayon ay tumatayo bilang isang museum na po ngayon. Alam niyo, Ma'am Beth, ako na kapag kwentuhan about history, hindi naman po ako ganun galing sa ating history. Pero pataas naman ang grade ko nung nag-aaral ako pagdating sa history. Maano yung memorization ko. Pero sabi mo nga, hindi lang yan about sa pagme-memorya ng mga dates and tao. No? Pero I'm very proud kapag sinasabi ko na yung ikalawang pagwawagayway ng watawat ng Pilipinas, tama po ba ako, ay ginawa dyan sa may Pamintuan residents. Parang yung connection, may Kapampangan, I am from Pampanga, at ganito, parang kayaman ang aming kultura. Sa Angeles City po, ma'am, kasi nakabase kayo sa Angeles City, alam naman natin mga kabataan na talagang iba kaysa doon sa mga nasa probinsya, no? Sa pagiging open-minded, sa appreciation sa ating culture. Pero yung Pamintuan residents, nakikita po ba natin na yung mga kabataan dyan, lalo na yung mga estudyante, malapit po kayo sa Holy Angel University, ano ba, yung parang excited pa rin sila na pasukin kayo, tingnan kung anong meron dyan sa Pamintuan residents? Opo, kahit na 8 years na kaming nandito na nakabukas sa public, we're still engaging the students through our lectures, mga historical lectures natin, ang ating mga workshop. Recently, we had a poetry writing workshop together with Paper Soul noong February. And then noong March, celebrate natin ng Women's Month. Hindi lang po ang Holy Angel University students natin ang pumupunta dito, kundi mas marami pa. Umaabot pa nga tayo sa DAVSU, sa Bacolod, just imagine. Pati na rin po yung ating Mabalacat City College students, sa mga history majors, tourism majors, sila po yung mga laging dumadalo sa atin. Paper Soul na nabanggit nyo, no, Ma'am Beth? So, nakikipag-tie up po talaga kayo sa mga siguro local and national organizations kapag meron po kayong activity dyan po sa Pamintuan Residence. Yes po, we always make it a point to support the artists, whether they are literary artists, visual artists, young artists, everyone is welcome here for us to accommodate and use this museum as a cultural hub, as a venue for them to share their talents and skills. Opo, alam niyo po, Ma'am Beth, yung mga, siguro po yung kayo dyan sa National Historical Commission of the Philippines, no? Hindi lamang pala kayo about dun sa pag-preserve sa ating culture, kundi yung parang appreciation na rin
ng mga ating mga artists. Anyway, history and culture, siguro malaki talaga ang connection din niya, no? Kaya naman alam ko meron kayong inihandang mga activities na aabangan po ng ating mga manood. Siguro po yan ang ating pag-uusapan. Ma'am Beth, binigyan lang natin sila ng background kung bakit meron tayong ganitong kahalagang events na isasagawa, no? Kaya tinanong ko muna kita about sa background ng inyong tanggapan at ng pamintuan residents. Kaya naman yung ating mga kabalen na gustong malaman paano kayo pwedeng makapag-participate sa mga events ng pamintuan residents, no? Specifically ng Museum of Philippine Social History. Yan po ang inyong tutukan, kasama namin si Ma'am Beth sa pagbabalik ng ating programang topic. Kayo ay nakatutok pa rin sa topic at sa pagkakataong ito, no, meron din tayong birthday greeting mula kay Tito Choy Choy Asuncion. Happy 11th birthday daw kay Athena Janay Asuncion. Happy birthday, Janay. Naku, naalala ka ng iyong Tito Choy Choy na mahal ka, no? Okay, balik na po tayo sa ating kwentuhan at kasama natin live sa ating Facebook na nanonood ngayon, ang Paper Soul. Nabanggit kanina ng ating guest na si Ma'am Beth na partner nila sa kanilang event for this year, ang Paper Soul. At hello kay Leonardo Calma Jr., no? Ang ating kasamahan mula sa Center for Kapampangan Studies na isa sa mga magaling na talaga namang maaasahan natin para mas mapabuti ang serbisyo ng Center for Kapampangan Studies. Yung mga nakikita nating mga magazine nila, yung mga graphics na ginagamit nila. Ang isa po sa mga tao sa likod nito ay si Leonardo Calma Jr. o Leo ang tawag namin sa kanya. Dumako na po tayo ngayon sa ating question of the day. Ang ating pong tanong, no? Ano ang playlist mo tuwing umuulan? Ayan na, sabi ni Resty Mandap, tuloy pa rin ako, Kuya Resty. Ano yung itutuloy mo na yan? Tatanungin kita later. Sabi naman ni J. Sir Kapili Manal, Rain, Rain, Go Away. Parang ano yan, paborito rin ng anak ko yan, ha? Kapag umuulan, nagsasawa ako sa Rain, Rain, Go Away ng anak ko. Sabi ni Mariel Tuazon, Westlife playlist. Basta Westlife. Naku, nung high school ako, parang paborito ko din ang Westlife. Ayan, at mula kay Juanita Alfonso Reyes, Ulan by Aegis
Naku, nakataas-taas naman yata yan para makikipagsabayan tayo sa ulan dyan. O kayo mga kabalena, baka meron din kayong playlist na gusto nyong ikomento para naman magkakwentuhan namin kayo tungkol sa mga paborito nyong yan, no? At kayo po, kung meron din kayong mga greetings, pwede nyo rin po silang i-comment sa amin. Siyempre, shout out po tayo dyan para naman makaabot po sa mga minamahal ninyo sa buhay itong inyong mga greetings. At kabalen, no? Sa pagkakataong ito, pag-uusapan naman natin itong nalalapit na event ng kasama nating si Ma'am Bettina Ariola po, ang Senior Shrine Curator ng Museum of the Philippine Social History ng National Historical Commission of the Philippines. Ma'am Beth, sa atin po kasi pag nagse-celebrate tayo, 25th, 50th, 75th, 100, tapos yan, 125 years. Isipin mo, ang tagal na. Ang haba na po ng linakbay natin para sa ng ating kasarilan, no? At lagi tayong nag-celebrate yearly. For this year, ma'am, ano ang inyong inihandang activity dyan po sa Pamintuan Residence ng National Historical Commission of the Philippines? Ayun po, Miss Jen. Dahil nga naman po ngayon po ay 125th anniversary, this is a milestone event. That's why we made it something big. So we invited literary groups and visual artists to join us in expressing themselves through the visual arts and to their literary poetries and music also, musicians. Ang nangyari po ay sama-sama po kami, nagkumpul-kumpul po kami para mapag-usapan kung anong magandang gawin for this year. And we were able to come up with a freedom concert and an interactive exhibit. So we will be starting off first with the opening of the exhibit on June 10 at 4 p.m. Kasama ng ating mga kinumbida na mga guests of honor na magagaling pa sa UP Diliman, ang College Dean ng College of Arts and Letters na si Sir Jim Well, at syempre naman si Vice Mayor Vicky Vega Cabigting na siyang lagi pong sumusuporta sa ating mga artists. So, ang naisip po namin ay i-entitle po itong Inawa. Kumbaga, di ba sa Kapampangan, yun ay yung wind. So, because wind has the power to change and wind Yes. also symbol of freedom. Kaya naman po at mga exhibit natin at ang mga performances natin ay nagre-revolve around the theme of the wind. Because when we talk about the power of the wind, para ating lalo pang kamit ang ating kalayaan, ang self-freedom natin, kailangan natin ng pagbabago. At paano tayo magbabago? Kundi magbabago tayo simula sa sarili natin hanggang sa parang domino effect lang yan, na may inspire mo yung mga ibang tao na magbago, and this will be a collective effort of everyone, and eventually the community and the society will be inspired to also change and to also walk with the self-journey of self-freedom. Yun po. Napakaganda ng inyong objective, Ma'am Beth, no, sa event na to. Gusto ko lang puntahan itong ating exhibit muna kasi 2-in-1 event itong Inawa na to. Meron tayong freedom concert, meron tayong exhibit. Doon sa exhibit, paano namin mapi-feel itong sinasabi niyong Inawa, itong wind? Paano ito makikita sa inyong exhibit? Ano ba yung mga i-exhibit po? So una sa lahat, ang ating mga visual artists from Gamat Kapampangan, headed by Dr. Vittorio Pantig, will be exhibiting their sculpture artworks of wind spinners outside the museum. And then magkakaroon din po tayo ng mga visual paintings sila of their theme on the wind. Kanya-kanyang interpretations nila yon. At the same time, magkakaroon din po tayo ng mga installation art exhibits in specific rooms or galleries of the museum. We will be featuring the 1,000 paper cranes that we were able to fold together with our volunteers.
At the same time, meron po tayong dancing cloth. So yung dancing cloth natin will be the kaladwa, yung parang soul. So soul of freedom, di ba? Yung lumilipad siya. So doon nila mararamdaman yun. And there will be reflective portions for every gallery na kung saan tatanungin ka, ano ba yung mga hinaing mo sa buhay, ano yung Oh, burdens mo yes. sa buhay. And then eventually you will figure out ano ba yung mga pangarap mo sa buhay. Dahil meron din po tayong mga dream catchers na i-exhibit sa ating mga sa second gallery natin. And then eventually as we go up to the museum, mapupunta tayo dun sa ating airplane, mga paper planes natin kung saan tatahakin na natin kung ano yung mga dapat nating gawin para makamit ang ating kalayaan, and then we go up to the tower. So ang tower natin po ay kadalasan ay sarado po yan for the group tours. It's usually only open to small group tours and guided tours. At bubuksan natin yan para sa publiko para pag akyat nila, makikita nila ang kalangitan, ang sky. And that heaven Yes. will represent how one will find their true free self po. Yes. Ang ganda po ng concept, no? Yun ng wind. Kasi minsan, di ba, kapag gusto natin ma-feel na ang kalayaan, yung ganyan, parang pupunta tayo sa isang open space, bubuklatin natin yung kamay natin, tapos kapag hinahangin-hangin tayo, parang iba yung feel, iba yung emotional effect of the wind sa atin, ano ma'am. Kaya ang ganda po ng konsepto at yung mga itong inyong sinasabing yung mga paper cranes, mga dream catchers. Naku, napakaganda na may mga step po pala na kayo ay pinaghandaan. Hindi lang siya pupuntahan mo, you will appreciate the paper cranes, the paintings, the dream catchers. No, meron parang every step going to the tower ay merong ibig sabihin. Meron siyang kabuluhan. Ang ganda po ng konsepto na ito. Kaya naman congratulations po sa inyo sa Gamat Kapampangan and to all na nag-participate para po magkaroon tayong ganitong klaseng napakagandang exhibit. Puntahan ko naman po itong Freedom Concert. Ano po ang kaibahan nito sa mga konsyerto na aming napapanood since ito po ay may kaugnayan sa celebration ng ating Independence Day? Paano niyo naman ito kinonceptualize? So together with our director, Jerome Baladay, na pag-isipan po namin na magkaroon po tayo ng iba-ibang monologue, literary pieces that they originally made, and also meron po tayong music band performance. And they actually, Paper Soul were actually the ones who made their original theme song, The Inawa. So yan ang dapat abangan po ng lahat. Sabi nga nun sa lyrics nung kanta na yun, huminga tayo ng malalim. So yun, importante po ang paghinga natin ng malalim bago natin simulan ang ating mga gawain sa pang-araw-araw. Yun Yeah. po. Ma'am Beth, nabibilib ako sa iyo sa kwentuhan natin. Although you are not a Kapampangan, pero yung understanding mo ng Kapampangan and you made it a point na talagang itong ating celebration ay may touch of Kapampangan since we are doing it here, no? Sa Kapampangan, sa Labuad Kapampangan, ano po. Yun, pumayag po kayo na ito Kapampangan po yung title ng ating celebration. And congratulations din po sa Paper Soul, no? Kasi napaka-active po nila kapag meron mga cultural activities, talaga pong nagpa-participate sila. Ma'am, open po sa lahat ng gustong pumunta ito pong event na ito at gustong manood? Yes po, open po para sa lahat ang exhibit at ang ating concert. So yung concert natin ay one day lang po sa June 10 at 4 p.m. magsisimula po yun. Pero yung exhibit po natin, it will run for 1 month until July po. So pwede pala baka yung mga ating lalo na yung mga ano natin parang art enthusiast, no, napakaganda pong pagkakataon nito na pagsamahin ang art and history po, Ma'am Beth. Ma'am Beth, eto yung mga gagamiting kanta, yung mga piece ng mga monologue ay ano na po, kasado na at talaga na mga pinag-aralan po natin yung line-up public. Opo, 2 months po pinaghandaan po ito para mabuo
ang buong performance ng Paper Soul. At the same time, together with our collaboration with Gamat Kapampangan at yung mga gumagawa ng Dreamcatchers. Ma-mention ko rin po pala si Miss Janelle at si Miss Dang at yung kanilang mga miyembro na gumagawa po ng Dreamcatchers. Yun po ay isa po sa distinct feature din po ng ating exhibit na makikita mo naman yung effort ng mga tao sa paggawa Yes. ng kanilang art. Yes. Opo, ma'am, alam ko yung effort, alam ko yung time, yung resources na nilagay natin sa ano na to, sa concert and exhibit na ito, no? Pero libre po ba sa mga manonood ito, ma'am? Baka yan ang hinihintay nila para po pumunta sa event. Yes, definitely po. Libreng-libre po pumunta dito. At lalo't-lalo na yung museum po natin sa pang-araw-araw. Anybody can go here. Just have to log in and then we will be glad to tour you around. Mm-mm. Ma'am, Hanapin mo since lang. this is a national celebration, ano po, hindi lang, di ba, hindi lang naman po dito. Kasi baka may mga nanonood tayo sa iba't ibang mga lugar po sa ating bansa because we are live via Facebook, no? Hindi lamang po sa Channel 36. Baka inisip nila, sa Bulacan kaya meron kaya silang, although hindi ko na itatanong sa inyo isa-isa kung ano yung celebration sa Bulacan, ano yung sa Nueva Ecija. But definitely, ang National Historical Commission of the Philippines ay may mga isinasagawang activities po nationwide para po sa celebration natin ng Independence Day, Ma'am Beth? Opo, meron po. Meron tayo sa Baraswain, meron sa Kawit, Cavite, sa bahay ni Emilio Aguinaldo, sa Pinaglabanan Memorial Shrine, at marami pang ibang lugar. Ayan, napakaganda po na may mga ganitong activities para, lalo na ma'am, yung ating ilan sa mga probinsya natin sa Central Luzon ay kasama dun sa 8 unang nag-alsa para sa kalayaan ng Philippines. Kaya napaka-relevant po talaga para sa mga karehiyon ito. Yung Pampanga, yung Bulacan, no? Kasama sa mga, yung unang nag-alsa yan at napakatatapang ng mga taga Central Luzon, ng mga Kapampangan. Kaya yung mga ganitong activities, ay, sabi nyo nga kanina, ay nalalaman natin yung ating pagkatao sa pamamagitan ng mga ganitong klaseng aktibidad. Ma'am, I believe ang celebration din po natin na ito ay parang kasama na rin yung National Flag Days. Days na, no ma'am? Sa inyo po dyan sa Pamintuan Residence, may ano po ba kayo? Parang, kasi sa Bulacan, meron silang mga flag raising activities para po sa launch ng National Flag Day. Kayo din po ba? Naglagay po kami ng mga flags dito simula nung May 27, ang celebration ng ating Flag Day. Po. Kasi minsan kapag pinag-uusapan natin yung Independence Day, history, patriotism, isa po sa mga simbolo at sasabi natin nangungunang simbolo po ay ang ating ang watawat ng Pilipinas. Kapag National Independence Day, winagayway na yan, marirecall na natin araw pala ng kalayaan ngayon. Ma'am Beth, napakarami ko pong gustong itanong sa inyo tungkol sa Pamintuan Residence. Siguro, minsan yun ang pag-usapan natin kaya hindi ko talaga pinasok yung Pamintuan Residence and its history kasi baka hindi na ako tumigil. Kaya Ma'am Beth, please invite our televiewers, our Facebook viewers sa inyo pong activities ulit. So thank you, Miss Jen, for this opportunity. Thank you, CLTV 36. I'm very glad na i-share natin to sa public. No, we would like to invite again everyone to be with us and celebrate our 125th Araw ng Kalayaan this June 10 at 4 p.m. So enjoy the Freedom Concert and the Visual Art Exhibit and the Installation Art Exhibit that we are offering you this month. At the same time, we would like to invite everyone also to attend the June 12 simultaneous flag raising ceremony and wreath-laying ceremony that will take place also here at the Museum of Philippine Social History. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Beth.
we hope to see you again sa ating programa para sa iba bang namang historical related topics, no? At thank you rin po dahil sa inyong oras kahit very busy po kayo. Ayan, narinig po natin, no, yung mga invitation ng ni Ma'am Beth. Sana po tangkilikin natin yung mga programa na nagpapakita po ng ating pagkamakabayan at appreciation po ng ating kultura. Maraming salamat sa panonood ninyo sa ating programang topic. Tumutok lamang po sa CLTV 36 para sa latest updates. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako, si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo, CLTV 36, atin to.